Ayan, nandito na tayo sa view deck. Ayan. Ito yung bagong view deck. May pinatayo sila dito. Merienda muna tayo. May binili tayong merienda kanina dun sa Infanta, no? So, pasok tayo. Okay, pasok tayo. Wow. Ganda ng view deck, oh. Ayan, oh. Kitang-kita ang Central Pangasinan. Sarap pagmasdan ng mga tanawin habang kumakain. Maganda mag-camping dito. Magdala lang kayo ng tubig. So wala akong nakikitang pagkukuhanan ng tubig dito. Ano? Ganda. Yan. Ganyan kaganda ang tanawin dito. Kung makikita nyo, may mga puno na. Marami nagti-tree planting dito. Dito, may daanan dito pababa. Yan. Makikita nyo yung mga green doon. Yan yung mga puno na itinanim, tree planting. Yan, oh, ang ganda. Yan, oh. Parang chocolate hills. Pero mas maganda yan pag kulay green, ano? Maraming mga puno. So nakikita natin may maliban sa daan na improvement. May improvement na rin yung mga bundok, natataniman na rin. Dito nagti-tree planting yung mga iba't ibang organization. Wala akong masabi. Masarap pagmasdan ang tanawin dito. Ayos. Yan, so hapon na rin. Mag-alas 5 na, yung oras natin mag-alas 5 na. And palubog na rin yung araw. Kailangan na nating umuwi. Kasi gagabihin talaga tayo dito. Yan, oh. Ganda talaga ng view dito. Hindi mo maiwasang tumigil. Oh. Chocolate Hills. Yuhuu! Pauwi na tayo. Mag-alas 5 na. Pauwi na tayo. Yuhuu! Yan, oh. Wow, ang ganda. Ganda ng mga bundok. Nakaka-refresh. Yun. Pauwi na po tayo. Gagawin natin, hindi tayo lalabas ng mga taram. Subukan nating tumagos sa Daang Katutubo. From Daang Kalikasan to Daang Katutubo. Pauwi na tayo. Against the light, against the light. Okay. Dito, may crossing dito. Subukan nating tatagos. Tatagos tayo sa Aguilar. Tatagos tayo ng Aguilar. Yan, oh. Subukan natin. Kung hindi kaya, babalik tayo. So, pababa na tayo. Pababa na tayo ng Aguilar. So, from mga Tarang Pangasinan, pupunta tayo ng Aguilar. Hop, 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 hop. Siyamay. Single. One lane. Yung 4 lanes naging 1 lane. Ba, matindi. Matindi rin dito. From Daang Kalikasan to Daang Katutubo tayo. Tatagusin natin. Hoy. Matindi, matindi. Maganda rin ang view dito. Ano? Maganda rin ang view dito. Yan. So, may mga tree planting, may mga nagtatanim na dito. Alalay lang sa preno, medyo diretsong pababa to eh. Ay diretsong pababa. Ay, ayos din dito. Ayos! Maganda, maganda. Mag-iingat lang kayo, ano? Uso yung 4 lanes, biglang magiging 1 lane. Tapos from sementadong kalsada,
magiging off-road. Safety first, safety first. Hindi natin kailangan magmadali dito. Hindi natin kailangan magmadali. Off-road, off-road. Yay! Nadulas yung gulong natin sa harap. Maganda talaga, dual sport. Matindi, matindi. Ay, matindi. Pababa. So, ang guide natin dito, Google Maps. So far, okay naman. Nasusundan natin yung daan. Pero, mukhang delikado na siya. Wait lang. Kaya pa ba? Shit. Gagabihin talaga tayo pag ganito kabagal. Uy! Buti na lang pababa. Pagpakyat to, nako. Patay na naman. Kawawa. Hop, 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 hop. Malalim, malalim. Malalim. Malalim, malalim. Uy, shit. Nadulas yung gulong sa harap. Buti na lang kinakaya ng paa. Ay, buti na lang kaya ng paa. Hop, kaya pa. Grabe yan, oh. Hoy! Malalaki ang bato. Ay, pang road tire tayo. Naka-road tire. Hop, pinahinay. Medyo bitawan natin yung sa harap. Preno sa harap. Nadudulas eh. Pero yun na, nakikita ko na. Nakikita ko na ang magandang view. Ay, nako. Gagabihin niya tayo. Time check, 4:45. 4:55. Shemay. Gagabihin talaga tayo dito. So, hinay-hinay lang. Alright, ayos. Grabe. Ang tindi talaga ng ating Bergman. Kayang-kaya. Alright, pababa tayo. May makakasalubong tayo na 4 wheels. Grabe. Sa hinaba-haba ng ninakbay natin, dito pa tayo makakasalubong. Ba? May makasalubong tayo. Hoy. Sulit. Alright. Off-road, 4x4. Na. Matindi. Matindi, matindi. May nakasalubong tayo. 4 wheels. Akala ko mag-isa ko na lang dito. May mga kasama pala tayo. Yuhu! May maganda mag-off-road dito. As in, para siyang trail talaga. Maluwang. Maluwang. Kahit sumemplang ka dito, hindi ka mahulog sa bangin. Yan na, yan na. Yuhu! Malapit na tayo sa tulay. Hop! Paano to? Paano to? Wait lang, wait lang. Malalim, malalim. Saan dumaan yung 4 wheels? Dito? Parang hindi. Dito? Di nga. Shit. Hirap magpreno. Ay, dito nga.
Ay, shit, ang hirap magpreno. Mahuhulog. Mahirap magpreno talaga. Shit. Alas 5 na. Yahoo! Ay, aabutin tayo ng gabi talaga dito. Wala eh. Pero ang ganda. Solo ride. Epic. Matindi, matindi. Kinaya naman ng ating Bergman. Kahit pa paano, hindi siya tumirek sa mga akyatan at hindi pa ako natumba. Ay, pababa na naman. Ay, wait lang, wait lang. Wait lang. Parang may mali. Parang may detour ito eh. Detour. Wala ba? Talagang ito yung bababaan. Ay, delikado. Uy. Oo. Delikado nga. Ay, delikado. Nako. Uy. Umakyat nga dito yung mga sasakyan. Grabe. Shit. Ay. Ay, kawawa ang motor. Buti na lang. Ay, buti na lang. Hindi paakyat. Ay, buti na lang hindi paakyat. Hindi tayo makakyat dito. Kailangan natin ng Navi tire. Pang enduro. Hop. Hop. Shit. Yahoo! Yeehaw! Kaya. Epic! Grabe. Sinong gustong sumama dito? Tagusin ulit natin sa susunod. Oh, pabaliktad naman. Pero kaya. Yo. Parang hindi nakakayanin to Napakadelikado na to. Hoy, pababa. Ang lalaki pa naman ng bato. Ano ba yan? Hoy! Ay, wala na. Si May. Sumasayad na. Sumasayad na yung center stand. Grabe, epic. Epic. Oh, sinasayad ko na yung paa ko. Yung left na paa ko kasi ang lalaki ng bato. Wala, binitawan ko na yung preno sa harap. Yung sa likod na lang. Uy! Visit. Tingnan na tayo doon may bato pa naman doon. Ayan na. Scenic view. Dahang katutubo, nakikita ko na. Konti na lang. Hay, biginas. Ang lalaki ng bato kasi. Shit. Kaya pa. Kaya pa. Biginas. Kaya pa. Kaya. Huwag kang sisemplang. Parang ahaw na. Uy, nadudulas na. Shit. Nadudulas na. Yung gulong natin sa likod. Ay, shit. Ano ba yan? Delikado. Grabe. Yan o.
Yan. Putik. Hinay-hinay na lang dito. Ginagamit ko na yung paa ko sa left. Ina-assist ko na yung preno. Kasi, wala madulas. Kahit magpreno ko dito, mabato. Shh. Taas naman na. Dudurog ang fairings mo dito. Ay, buti na lang. Mag-enduro siguro to. Naku, yoy. Wala nang preno 1. Ay. Nakikita ko na ang daang katutubo. Ito na yun. Malapit na tayo. Konti na lang. Nandito na tayo sa tulay. Ayan. Kikita ko na. Shit. Konti na lang. Ayan na. Yung preno na lang talaga sa likod ng pinakapitan ko. Delikado kung magpreno ko sa harap. Ay. Pababa, diretso. Buenas. Oy! Shit! Saan tayo lulusot yan? Wait lang. Mali ang dinaanan ko. Dapat dito. Ay! Mali tuloy. Mali. Doon sana. Wala nandito na tayo. Di ipanindigan na natin. Ano naman Hinay, alalay. Ito na. Naku. Tay, dito talaga sana. Malalim to Ay, malalim. Paano sirain ang Suzuki Bergman? Shit. Hoy. Sa wakas. Huy. Parang awa mo na. Walang sisemplang dito. Ito na ata yung detour. Ito ba yung detour? Yeah. Detour. Kasi delikado dito. Detour muna tayo. Ayan ata yung detour. Ito yung sa highway. Lalaking bato diretsong pababa. Ito. Mas konti siguro ang pababa dito. Hindi masyado. Ayan. Mas okay. Hindi siya diretso. Pero ganun pa rin. Shit. Pababa. Shit, tatawid tayo ng ilog. Mababasa na naman tong Bergman. Goodness. Hop. Mali. Nandito. Yan. Ito na. Uy, yun na yung ilog. Mali ata tayo ng tinahak. Mali ata tayo ng tinahak. Dapat doon na lang sa
Bridge! Ha! Sit back! Ha! Ha! Shit! Nakarating din tayo dito sa May Tulay. Parang gusto ko nang sumuko. Buti na lang may mga tao na dito. Nakakita na ako ng tao. Grabe. Tatawarin natin tong ilog. Hindi natin diniretso yung tulay kasi masyadong pabulusok kanina yung daanan. Malalaking bato. Nagalanganin ako pero dadaan tayo ng ilog sa ilalim. Okay, balik, balik. Ay, balik, balik. Malalim. Hindi kaya. Ay, malalim. Hindi kaya. Pabalik tayo. Ay, hindi ka. Lulubog. Ay, lulubog. Wala eh. Bumaba na ako. Hindi kaya. Wala, hindi kaya. May lokal dito na tutulong pero okay lang, okay lang. Doon na lang mamaya sa pababa. Naglalakad na ako dito. Yan si Kuya. May tutulong sa atin. Takbong 4 na tayo dito. Dapat talaga dito, enduro. Kapagod. Ayun. Pagod. Nagtutulak tayo ngayon. Pagod. Hindi ako nakasakay. Inaalalayan ko tong motor. Pagod. Ay. Yung kanina, yung isa. Okay. Engine. Naka-off ang engine. Alalay. Preno. Kailangan maglakad. Huwag lang tayong madulas dito. Wala eh. Nako, lalaki ng bato. Ayan, lalaki ng bato. Walang dumaan na motor kanina dyan sa ilog? Wala, malalim. Ay, wala. Hindi ka kaya ngayon? Yung dalawang sasakyan kanina, yung pick-up. Hindi ko alam, hindi man sila. Nakasalubong ko? Yun. Hindi kaya ng pababa. Delikado. Oo, hindi kakapit yung preno dito. Wen. Kay Ilocano dito ay Aguilar. Dapat kitiin sa Ilocano Pangasinan. Yay. Mga taram Ilocano, ngum dito Aguilar ti Amok Pangasinan dito ay. Ha? Butang kami ti. Dito sa laang mapita, dito si Choda dito ay. Ilocano pa sila tayo. O dito sa laang TNT Aguilar Ilocano.
Barangay Kalsave. Ay! Kaya mas lakad. Kasi kami yung bundok ko. Ako, nagalanganin ako dito, pababa. Try ko mano, the spike natin, pilid na, gigulong na, oh, mat. Nagalis. Oh, dito yung kuya, ginanakpay. Ay, si kuya. Tinulungan ako magtulak. Shit. Hindi kinaya ng Bergman. Pababa, wala. Nangataw nga talaga rito, eh. Oo. Dito pa lang tayo sa bridge. Ayun. Maraming salamat kay kuya na nag-alalay sa akin dito. Ayan. Shout out sa mga Ilocano ng Aguilar. Aguilar, Pangasinan. Whew. Grabe. Hindi natin kinaya. Ayan o. Hindi natin kinaya. Magdidilim na. Magdidilim na. May mga tao pa rin dito sa ilalim ng tulay. Maraming nagsuswimming ngayon. Holiday. Holiday ngayon. May mga pumupunta rin dito. Kahit madilim na. Ayan o. At ayan. Yung ating Suzuki Bergman. Wala. Pababa. Hindi niya kinaya. Hindi niya kinaya ng pababa. Sobrang tarik and malalaki ang bato. Buti na lang nandito si kuya kanina. Boss, kung sino ka man, hindi ko na natanong yung pangalan mo. Salamat.